Maghambok ta sa tong lubi mga kaidol. Ano nang sabi mo? Sakay ko, ihahatid ko. Gets mo? Hindi ka tinatanong. Bibigyan kita ng chance. Sa'yo na rin mabuhay. Kung wala na sa sarili mo, kaya inaalam na lang. Hambukan mga kaidol kay para mutambok nga tong lubi. Tama na. Tungkol na siya sa akin. Huwag na natin siyang ilangay. Saan na nga ba? Sa'yo, tungkol mo sa babae. Sabihin mo na pangalan niya. Walang makukulo sa'yo. Ito lang kayo. Ano ibig sabihin? Makinig kayo. Makalusot ang Diyos. Paano? Sabi. Labay kay. Habol na sila. Kita ko. Mga kaidol. Tuan sa kiron di ari mga kaidol. Sa kiron natutong saging nga dili bitaw wala siya gina kuan mga kaidol kana tanggalon tana siya mga kaidol kay kuan man siya di man pwede di ari kay bulakan man ni mga kaidol. Tanggalon na to siya kay para mahinglo mga kaidol. Ini siya tanggalon ni. Sakit ang tawag ani. Kini dire pwede na to ni siya patungan og bulak mga kaidol. Mga kaidol ato ipatong ni are. Para nindot tanawon ba makita ang bulak niya. Bumbil ni siya mga kaidol, bumbil. Pag mamulak ni nindot kasi tanawon. Para anin da are mga kaidol Para nindot kasi tanawon kadagan sa bulak Para Para mga kaidol naghanag bulak. Mao ni area dire mga kaidol nindot kay dire mga kaidol. Para Kara diha Karena dia patag kay na diha mga kaidol. Patag kay na din na. Tanawan niyo mga kaidol mo ni area na mo diri mga kaidol. Kalsada na ni sa gilid mga kaidol. Daplin ni kalsada ning amuang balay diri mga kaidol. Di ba? Taas kay kag pananaw diri mga kaidol. Kay kara diha patag kay na diha mga kaidol, lawak kay na diha. Kadiha rulats na diha mga kaidol, rulats. Gibalayan na daghan nang nagbalay diha mga kaidol. Pero wala pa nila puy diri mo ni mo na daghang tanom diri sa gilid mga kaidol kana nangka raw. Apoy mangga tos taas tara ana ra. Salamat. Salamat mga kaidol. Bye-bye.